Endo na ang nasa higit 1,000 contact tracers na itinalaga ng Department of the Interior and Local Government sa mga Local Government Units o LGUs ng Pampanga simula pa nitong December 31, 2020. Opo, December 31, considered na sila end contract. Pero wala pa pong guidelines kung ilang % ang matitira sa contact tracers natin. Although initially, sinabi naman sa taas na may mga maiiwan pa rin na mga contact tracers. Pero wala pa po ngayon specific guidelines kung ilan talaga ang matitira. Ayon kay DILG Pampanga Director Mirvi Fabia, wala pang pondo para sa extension ng panibagong kontrata ng mga contact tracers. Ang hinahanapan nila ng pondo kasi malaking nakita yata sa study nila na syempre nakatulong kahit paano yung mga contact tracers. Kaya hindi pa rin absolute na wala na yung contact tracers. Although initially po, ang sabi ay LGU, kasi may mga LGU na tayo i-absorb yung mga contact tracers natin. Ayon naman sa pamunuan ng Pampanga Provincial Health Office, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga contact tracers ng lalawigan. Sabi ko, before the term ends, nakiusap pa ako as Provincial Health Officer kung pwede silang ma-extend because I really need them. Dahil mandato ng national government ang pagpapasweldo sa mga contact tracer, ay pinaghandaan na anya nila ang pagsalo sa trabaho ng mga ito. Tumatayong contact tracing team ng PHO ang mga infectious control nurse o ICN kada district hospital. Nakatuwang ngayon ng Rural Health Unit sa pagsasagawa ng contact tracing. So, kailangan ngayon, closer ties na. Kailangan ngayon yung ICN namin, yung infectious control nurse ng ospital, directly nakikipag-usap sa RHU para nagko-collaborate sila, para they come up with one system. Sa naging pagharap ni Rivera at ng Municipal at City Health Officer bago matapos ang kontrata ng mga contact tracers, inabisuhan niya na kailangang magkaroon sila ng sistema na hindi magpapakompromiso sa contact tracing ng DOH na limitado sa pagtukoy sa high-risk at low-risk patient na isinasailalim sa testing. Those high-risk, low-risk, medyo inano ko ng konti. It's still part of it, pero gumawa ako ng very objective. Nakatira ka ba sa bahay na yan? Kung di ka nakatira, or kung talagang high-risk siya, I call the governor. Gov, high-risk talaga to, pero talagang O sige. So, meron ako doon upon the discretion of the executive. Kumbaga, I don't leave the decision making to you guys kasi kayo yung kunyari, ba't mo sinabing high risk ako? Yung kapitbahay ko, yung pinsan ko, doktor sa Amerika. Sabi, high risk daw ako, hindi daw ako low risk. So it creates a dilemma with us sa baba. Paulo G. Santos, CLTV News.